Huwag na ilawan, makikita lang sila. Walang ilawan. Tignan ko nga. Okay na yan. Nakakulay naman kayo. Magkakulay naman tayo eh. Mga nakaitim pa. Ah, pwede, pwede. Wala po din. Wala po ito mga gases. Para maniwala. So, May binibenta akong ballpen yan, mura lang. oh, 20, no? Magkano? 20? Oo, 20. 20, dalawa. Pilot yun ha, mura na yun. 20 lang yung pilot sa'yo? Oo. Ano, second hand o brand new? Hindi. Ano yun, brand new. Oh, yun. Discount na siyempre. Ikaw naman. Kasi sa ano, palengke, pitching ko na yun, may pilot. Oo. Okay. Hindi na tayo. Abay, basa. Ayun na. Ah, eh, Pula. Kahit kulang yan. So itong nabi, hindi kayo nag-emergency meeting kay Audes. Atas. Yeah, so, tinatagin nga itong ngayon eh. Excited kayo pa mo. Kaya kami gat miras. Isa na rin yung masikat. Yeah. Ibig pag meetingan nga nabi na hapon, tungkol kayo ni Arkin. So, dahil yan pa sila nagkatama ng Supremo, yung Supremo Aquarius. Ang naspira ko yung tabo, tupad, tulungan highest ranking. Pagkanta pa nga rin ang highest ranking, yung bakit yata. Pamahain yata. So, kailangan yung balatang highest ranking na tabo, MG, yung MG, nung makalapin ko yun, yung MG, nung makapit. Makanya mo naman kaya tumuya ko, tinatang ko, i-NF. Kapag mga i-NF, lukro ako, i-NF na si Claude. Meron po. Be, kung pipili. Saan ko buhay na bili lang makaka-Supremo Aquarius. Huwag kang akit pa ng datang, maglista ko talakad. Siguro si Claude Carella, mali mo, ta-frame. Bali talagang yun panig talaga na talagang tutupad. Yung karalan ng application mo. Monthly, atin niya talagang dinanda sa application. So, ano yung sabihin natin next year, sabihin na napon, natin ang bukas sa contest. Yeah. At yung premium, itong Friday cake. So, itong kaya nito, itong sabihin, yung Captain Colgante, panay yung swating karagan, panay pleto lang. Yeah. So, ito yung sabihin, yung dressing uniform. Yeah. So, may kapakpak nito po, may kapakpak kami ka rin ating mo naman, ang ID, NF, SRMG, Audes, may kapakpak kami yan. Kasi, NF yung makabit mo hanapin, SF pa yung ID, yung uniform kami. So, kailangan i-upgrade ka na lang. Yeah. Ito yung kinainig ang Supremo. Saka, meto pa, nung mati mo, hindi ka tamo ka eh. Kung medyo kita mismo pinapitan tayo. Hindi ta mo diferensya. Itayin tayo. Parang palambatan. Kumita kang niliyar mo naman ang press. Ang Virgin. Makutang yung taong press. Excuse me. Wala. Hi. At yung kami kaki LF. Na? Kari LF. Mag-meeting kami. Oh, di buka pa. Nag-sure ka yan. Iba yung kami. Yung kami. Bye. Dalawat eh.
invite si Piero. Birthday daw, birthday. Ngayon, Brunet, di ba bahagi sa kanya? Wala plan, birthday niya. Ah, Dream lang? Ah, malapit lang. Malapit lang. Matatawag tayo mamaya pag nag-invite daw siya. So, itabi po ang gakamit ang timo. Tingnan kita po pa t-shirt. Sabayo, i-upgrade talo. Ito mo i-gay. Dahil mo yung sa rin hindi na yung pakalitang. Sabi mo, sabi tayo. Tayo sabay-sabay. Hindi ko pala paninaya na pa, sir. Tayo hintay lang kita. Hindi, ayun po. Nag-iinit tayo, no? Tayo pala kahapon. So, by January kailangan Awa, upgrade tayo hindi na. ko bibimban mo ngayon ni Grandpa. Para sabay-sabay tayo. Sabay-sabay tayo. Kwento may tayo, sabay-sabay tayo. So, Kung nagkapa mo na Bisaya. kaya ko, ay sabi lang ang kaya ko, Rex. Pero paano mo? Kaya ko, ibo. Kaya ko, yan naman. So, mga ilatap ko, diba? Balik tulong kayo. Kung yung bigas nyo, taga-saway. Yeah, so, bagat man, ikaw minu ng collector, king tama yan. So, lalako na kapakatang mo kali. Kaya ko itatang kasi yung kompleto yung itatang mo kali. Kung ibro ka. So, bagat man king collector, mas mata sa pamuli di ko kami. Kasi yung mag-ibig, kumbaga kiniyak mo. Di kay, ito mo, ating kargaan. Magsalita yan eh. Ipapagkwento lang ito sa web. Na. So, sungil may kanya ka, sabihan mo kang NF, sabihan mo kang There. na. Kaya kang wala ka ni press. So, sabihan mo lang kita mas matas kaya ka. So, area ko sa vice. Press din yan ang vice yan. Ngayon hindi ko ito na. So, yapin yung mga brahitan taga-saway. Yung bisa na ko, nung nakabisa ka itang piyak mo, hindi ka hinot mo. Mas mabait yung urban. Kailangan, palagi kang present kayo. Kami sis. Ay, totoo lang yun eh, secretary, kailangan always present. Lalo po at pag-meeting kayo eh. Kasi kaya pinakit nyo. Ali, medyo sa patan nakapagya. Imbiyan na ni chapter, metong niya kang ikaw mo muna dili, kumbaga i-lead. Ikay mag-lead kay chapter na ning kurgante. At yung kaya biyan na ning chapter. Nung nga kagalo, alang galong papel. Ne? Kay perusing kaya tatanan mo. Halimbawa mo, may ka-meeting, kalupananin, mag-meeting tamo, kailangan lunod mo itang importante. Nilista mo, mata-reminder. Nung ngayon mo remind, kang founder, kang press, kang vice, nakakalingwan niya itang meetingan, iya galawin chapter. Kaya, bukod kang founder, kang press, o kang vice. Kaya, isang lina ka dyan founder, kailangan kaya ben ka. So, lina ka dyan founder, kailangan at yung press at yung vice. At yung ka. Nung halimbawa, BC founder, press, kailangan lumakad yung founder, kaya ben vice, ako ikaw. Pwedeng lumakad di founder mo. Baka nanularet ang noted na message. Makani tayo. Kaluparan yan. Lang mo ang service. Tag-sinip founder. Kaya pala. Wala ka pala dyan, sigurado maglakad na ako. So, yapin tayo, yung pagkain, itang upgraded na. At yung talagang upgrade lang yung tamo ID, ang pagkain. Yung po, may pa-upgrade mo sa premo. So, ngayon, metong po, ating tanda ka itang visa mo na na Christmas party. Kanyang 19. Kaya, Sabado Sabado yun. yun. Sabado yun. Siya gatang visa Macyabe, yung single, sa 200. Ngayon nung Macyabe ka, 19 years.
Magkano ka, kailangan 15 or 16 at yun ako na hotel pamahin yun. Yung mamulik pa rin kayo. Ay, Ikaw. Sabado. Oo, ikaw kolektor eh. Ay, sa Iyang kolektor, iyang Wow, alit mo sa din. Sa Musa. Awa. At yun ka na at yun nung bisa na ako mamayad, kailangan 15. Sabihin nyo na ka na at ipakain mo. December 15 po eh. Oh, December 15. So yung Tapos na party, bigyan po yung event. Christmas Kaya party, kailangan Kailangan na po yung kahit man kailangan ganito. Chuki at yun sa tamang na po taman eh. Alima kanini yan eh. I-klaro kaya mo karela. Yung Christmas party, 4 tamong sabi-sabing chapter. Na yung Santa Monica ang Putot, San Simon, Santo Domingo na kang founder ko ay itamo ang poing Rosie. Kaya be talaga ang Christmas party. 4 ng chapter dito sabay-sabay lang. Ipakasabi namong may founder Kilowa, kailangan dito ang pera, akin sine. Akin siya, Akin si Ate Ate Sais, kailangan din pera, tatalanan na lang. Dapat po maglimit po baby. Ali, stop mo na yung bukas. Baby. Bukas. Ato silang yan. Stop mo na yung bukas. So, kailangan mo yung bibilangan. Ali, baka din, Fred, kaya mo niya mo i-collector ka rin, bro Rambo. Sabi mo niya kaya. At iniya, dito ang bisang Maccabe, kayong Christmas party. Ilang pwedeng mamye, 200. Dito ang mawar, ito ang bisang Maccabe. Dito ang bisang Maccabe, okay mo. Ilang bisang Maccabe. Pero para ka na ako, ini opinion kabot na yan. At kaya kayo pang muna ng desisyon. Kaya ako magkabi ako, bakit? Yung ngeni ko pa mo Christmas party kayabi ko na. Totoo ito. Last year, may panganak ko kay Lawin Wings, last year, December mo naman to, kaya kung may tagal kita Christmas party ka. Awa, king lalamang gana eh. Kaya tayo sana sa bago. Ngeni, magkabi ako, excited ko, pintutunan excited ko kasi ngeni ko lang mo kaya pa si Bayo rin ang... Yung ngayon mo talaga bawal, takanta mo bro. Kaya misa-misa lang tayo. Mamisat tamo, nung ngayon mo bawal. Ngeni kaya, pinatak kalakatan chapter na yung Pampanga. Chapat-chapat. Dinivibe nila. Lang sabay-sabay dito. Oh, kanya nangyari ng dito. Bakit ano man, dito ang bisang bumisita, magpakalang pamangan. Makiabela, pwede lang. Magalalang regalo daw. Kasi tag 200, at yung skate-skip na yung rin. Tinay pamangan, balo ko kaya belit. Hindi ba pa yan? Baso. Yan, yung mati ko yung isang magdala kayo pa mo isang kayo po ta. Tulungan kayo kupya. Paano tayo mo kasi Christmas party, medyo at niyang happy-happy. Happy-happy. Yan. So, mag-extra kayong pera kanina. Magdala kayo sa kayo. Ito kasi, kaya naman sa pilitan. Dito mong bisang makyabe. So, siguro mag-start dito, mga alas 5 na siguro. Oo, palyari, wala namang makakain sa ilan. Sa isa, masustain alas 5 at yung tama ka rin. Sabay-sabay tamong ka rin. Pwede tang kanya-kanya. May pamaninay tamo keng may mga lugar. Nung dengalo, malibatan mo tayo lang. So, dara-daret yung San Isidro. Bigiti kita namo Pangasinan. Kitang shortcut na ng Kulkul. Ay, Kulkul. Kita? Lakmit. Lakmit. Awa. Kitang kanto. Waiting shade. Waiting shade. Kari tamo bigiti. Ano po yung sa Diyos? Tapos, buka, nakakagyan bukas. Ikikaya pa lang yan eh. Punta kayo Manila. Yan, mga bus ko. Ila, Christmas party kayo kay Joby. So, yan ako balik ko lang. Kan Joby bro, buli na sabihin ang meaning na ni Joby kasi acronym ang Joby. Guardians Original Branches. So, rin nga may ka rin, alos chairman lang. Chairman na lang, awa. Chairman lang. Lapit ko ita kalibutan. Awa, yung... Nga hindi tama yung kalibutan. Watermark, yung watermark na yun. Yung Joby yan. Yung ID cam. Kaya bimilari Supremo,
Sorry, guys. Si Jenny, di founder Duterte, SF Duterte. Sabi nila. Bagis may founder. Datang tayo, datang pasaway tutupot yung guy. Balik may tang So, ito yung dating yung kain, eh. Kailangan every week, at di ba, sabi ng Supremo, basta tinong every week at meeting. So, kasi din, yung logbook, minsan pagulan, kung anong CF, Aquarius. Sabi na lang, hindi kita may ganagarang, kasi, parang na itong kiyata mo, at yung tamong listing na rin. Hindi mo, hindi kayong founder. Ating meeting kayo, king national. Okay, matatlo kami mong meeting, balo minong magyagi kami. Baka niya dyan naman king chapter kamo. Matatlong beses, meeting, tapos meron, okay mo. Kaya tangkadwa ngayon meeting, warning. Kaya tangkadwa balo mo. So, napag-uusapan niya natin. Sabihan niya ano. Itong pumili, tatlo kasi maraming ka pa eh. Kaya tatlo, Pwede mo ni kalako. sabihan nila yung matas. Matas. Kasi bro, kita mo loyalty check. Pero yung kaya na mo po, hindi kayo na po para mag-ura dito, di ba? Oo, acceptable yan. Sabi natin, sabi ng Supremo. Supremo, yung sinabi na, yung ikabisang mag-attend king meeting, Dali, nung ka pwede. Edit mo kabisa. no, di mo, nung pwedeng pag-meeting, di mo, gagawa kami dahilan. Kaya kami ikabisang pag-meeting, nakatubay. Tatlungan doon, muli ka. Jarining meeting. Kung pumunta ka Cavite, mag-stay ka pa. Kaya paano daw maka-stay ka? So, nung mati mo, gusto ko yung ating meeting, pagkuhanan mo mong tatamo. Hindi kami mang hindi kami mang medyo mata, o medyo mata. Kaya, vice, kaya biya naman pag-meeting na sumunod yung press. So, kailangan lang naman pag-meeting din. So, sabi namin Supremo, kapin, kailangan palitan magpag-atyutan yung meeting. Bata barutan mo, itang mangyayari. Ngayon, itang monthly due, kailangan tayo tipahan. Every month, 10 pesos. Pero iko, magkano? 25 yata. 25, everyday nagagawa natin. O yung monthly due, magkano? 10 piso. 120. Balik po kaya kami, atin na rin yung monthly due, atin kaya pang founder's fund. Founder's fund, may barang po ng dinali nyo. So, alas mo na doon, kaya, kailangan, yung monthly due, pwede mo pin, ibiyata rin ang pabalo eh. 120 yan eh. 120. Please, nagkakata mo pa, listing. Complete na. Hindi ako naman yun. Oo. Kaya mo. Kaya I-set in obrang nga mo, lista na lahat. basta alam mo itang May metalistahan kayo, kaya ba't sa masa na italista sa record? Pero datang... Kupilan niya man. Yung ano mo, Dito na mabait ko ng stop mo. Ano pa sa yun? ibigay, press, ibungabo. Ito turnover yung kata pera, bahala na sumita ng laga dito. Kaya masama Basta yung yung pabalik dito. Kulang ka mga Mountain Dew yung masulat niya yung Mountain Dew. Punta Mountain Dew, nasa police, small o big. So, ito yung mga matinggawan tamon yun. Kung pwede mo, ibigatan itang buong pabaluan. Start in January. Start to the Kaya magkulang yan, di ba nung ano itagal yun na lang, pwede. Ako po Ito po kasing monthly yung may labas. Ibaluan ngayon eh. Alam ko listahan niya kita. Kaya F1 kung hindi may mahid no. Nang pong bayo ko doon, may mahit kita ko. Pero kung mahit. Balo kung bayad king monthly due mi. Ano ba yung yata?
Anim na. Okay. Alam anim, no? Kasi po, ala yung bigay isla. Isang record kanini, tutang mo niya mo kasi pwede mo. Kasi niya record is Parang na lang pinawantang ko rin. Makatus na yung pinawantang ko yan. Big! Gusto mo dala, hindi para for dati. Hindi lang po. For dati jacket, matawag ko yun. Nabili. Yung ate mo, may gargar kayo. May gargar kayong October. Magsimula ng October, kaya rin ito. Makain na siya kaya. So yung ako kanini, kaya kanina po, wala pang nakagang F, kaya mamayad na akong powder span. Singit Guys, ka na. pakisulong niya ang guys. Itang record kang supremo, hindi nang paretang kulang chapter na. Ayan guys. Pakisulong na ako muna. Kunan mo ulit ang record ang tang kompleto itang pareho. O man yan siya record, may ang sex. Masa may ang sex, may bat, i-check ka nito text ni Kai. Check na siya ko Kai. Nagtakatang mag-judo. So ito pa lang kay, alay kasi kay, Baka nigawan mo. wala. Hindi may kapanigal niya ka. Pabili may kang check sa pera, po itang record. Okay, but i-check samasan niya record sa kano internal ba't ang program ko. Tapos kapag firman na yung program ko na Oo, patunayan natin na nanonood ng kano. Buhat ko kutang, datang damay ng 40, datang ilay tansang 40 kayo. I-hit kayo na gano'n daw. Katilo po nga niya ramang. May kompleto na kaya. May kompleto na lang May ako. kompleto na. Dapat, Pero sabi ko, ano mo na, i-review ko na doon ng sa Oo, lupa. para bitin na lang. Dapat kasi- Tangadwang 20. nagdinalang ka na po pang Nasa akin yung 20, diba? Lalakad din ka dito. Oo, tama ito nga 20. nakatay ko lang po si program. Kung dinalang po pang 20 kayo, lalakad dito. Oo. Asa ito po, kompleto na po tayo dito. Si Pati program itang po 20. lang po. Yung dalawang 20. Ali, at itang bayong hindi. Yung dalawang 20 po. Layo pa po kami na di ba? Oo. Sige, oo, ito na ang pangyari tayo. Naka-program din ako. Oo. Yung po May lalo po na ang certificate yan. yung po nag-video tayo. May labogon. Labogon. Wala po ito. Ano yung ako na Sige, dito na pang uyarin nyo ulit ang kaya. Kaya Tapos na po tayo. Put tayo. Kompleto na po. Vice. Vice! Pagka-cover mo na ka rin. yung ano na, lumalakad kasi yung ano niyan eh, yung 40 okay na. Yung 120, Nandito na po sa akin yung meron sa dito po sa atin. yung sa 120. Dahil po nagbigay ng 20. Nagbigay na po kayo ng patas ng Tayo ka rin yung program po. yung po nila yung ito po. Tayo program. Kasi ako, hindi ako susundin. Hindi na ako gabay dito, no? Hindi yung Yung 100, no? Hindi na ako sali. no? Hindi, hindi ka masabi. Kasali ko. Kaya ako, bibigay pa ako doon. Hindi, 20 lang po sila. Yan po, mga 20 lang po yung sinibigay nyo. Kaya dali tayo, ah. Ito po yung medyo dito. 20 ka lang. Tapos Pander. Balik po, sa 20 lang. Oh, balik po. Pati po sa kanya. Oo. Ano, 100. Binigay din po kayo no, kayo niya. Okay, okay. Tapos, ay sabi ko po, diyan po ako Sis, nagka. pwede bang pakiliwanag pa? Malabo yung mata ko, no? Ano sa pangmatayan? Yung una. Yung una na, di ba? Basta yung Meron tayong yung sa loob yun, dalawang Loneliness peso. yung Pakinsili hindi na mga sa loneliness yung tarpaulin yung sa pera ng Nakapagbigay na tayo. Di ba, 600 to, anin kami. Linis yung tarpaulin. Yun. Yung bedded. Yung dalawa. Ilan po ba yun? Tayo lang.